It's okay to party, okay? Weeknights, 8:45 p.m. Sobrang colorful ang weekend. Handa nang mag-all out sa pagsayaw ng cast ng Mudrasta. Iwawagayway na ang bandera sa jackpot round ng LGBTQIA+ Achievers. Sinong kapamilya ko nagsabi nito? Extra colorful ang kulitan. Ano na sa? Ha? Nakaon na na? Sunday blockbusters, mega blockbusters, at Sunday's Best sa ating kapamilya channel. Ang lakong aparan ng barang bilon. Ha? Mag-Dix and Hero, last week mula sa barang ng bilon, kahit kailan, kahit saan, Dix and Hero. Wala ko sa'yo! Umaga pala, pawis ka na. Mag-type ka! Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bako at hindi pa talaga nalinis. Pero sa tayo, tagos ang linis. Tayo, tagos linis. Kaya tulungan mo. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero may ilang lang nakalap mo. Good Bear Brand, Adult Plus na. Dobe Dino Katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo, tulog para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus. Si Teddy May right med na nito. Kasi Teddy for kids. May right med na nito. Kasi alam, kasi wait lang. May right med na nito. Dahil gusto namin na gumaling kayo. Kakaibang look, sarap. Okay, sarap. Hey guys, I'm here with Kate and Bear. That timing na kasi, baka dadras yan. Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Sa isang taon na nagluya, ilang umaga na ako nasigla. Ilang pagbilan ng kikawagkabang abang. Ilang bonding na ulo. Ilang mabuting asal ang niluluwa. Miss Belle, good evening. Di na magbilang o ilan na. Ang mahalaga ay ilan pa. Tanya Marquez, good evening. All day with Downy Day. Gusto mo mag-build ng perfume mo all day? With aging, nagkakamuscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Ensure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Lucky Pansit ang kasalo pa. Bigger! Busog na, marabilis pa. Takapag mo. Welcome to my live, Miss Tanya Marquez. New great taste like. Mas creamy at mas mapabe. Like namin. Like namin. Like ng 9 out of 10. New great taste like. Pag di tama ang kinakain, Kung nagkakasakit, immunity gap na yan. basta! Immunity ka at tuloy-tuloy ang Saline Plus. Tulog para ang immunity. Magsilimpas araw-araw. Lumilap yan. Sarap kasi soft, moist and yummy. Wait to eat it, bago umuwi. Excited kasi yummy. Excited kasi tuloy. Age changes our view of life. Ako, I choose to be strong. Hey, I have none. Wow, congratulations. You have 9K subscribers. Miss Tanya. I will visit your channel later.
I am fixing something. Ito, hindi bigger. All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi ayaw namin matulog na. Promise, babe. Hindi ka mabibitin. With that 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet88.ph. Pag nilagnat after bakuna, tempra agad. Pero di ba siya kumakain? Pwede bigyan ng tempra kahit wala pang kain. Plastic, no shake, never inside tummy. Ang galing ng tempra. Nagsusukap nilagnat ka na. Paano kainin ng gamot? Tempra, mommy. Ang tempra, pwede kahit wala naman ang tiyan. Plastic, no shake, Hello, Ma'am Jill. Good evening. Pero sa cellphone, babad sa tablet, sagad sa computer, overexposed sa gadgets, not good. Be active, live healthy. Optine may help. Optine has lutein, vitamin C, E, and zinc. Maaaring makatulong ang Optine with exercise and proper diet. Sige, Ma'am Jill. Thank you. Ang maliwanag, may Optine. Kitang-kita ang kalusugan. Mahalagang pala, ang Optine ay hindi gamot at hindi dapat gawin ipang gamot sa anumang uri ng sakit. Ang reserve mo, Jasper. Hi. Good evening. see? Konti lang ang mantika. Nasok na nasok. Nasarap. Switch to Marina Cordura. Dala? Yes, I'm in the Philippine territory. Non-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. I am a Filipino. Ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Your playground, now online. Bet88 has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet88.ph. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero iwas sa RV Lane, good evening. Avril Lane, welcome to my live. Etong makisig, matikon Hello, baby Saha, good evening. ay may pusong babae. May sakit si ate. Hindi namin pinakalam sa tao dahil baka masira ang reputasyon ng pamilya Guerrero. Buwan na wika na ninyo bukas. So may mga sayaw-sayaw kayo dyan sa school bukas. Ay may anak na binabae. So bawal ba mag-English? Dapat nakatagalog. 'Di ba? Ano eh? Bahay natin. Ibinaako Buwan ng wika. ang anak ninyo. Ano? Oo. Yan, dito ang anak ni Don Gustavo. Ang angkok na tsaking yan. So baby Saha, ano ba yung presentation mo bukas? Kahit ano sabihin. Ano ba ang gagawin mo bukas? Sakit ang gawin ninyo. Araming asaw pa rin ang baho ng pamilya ninyo. Tama na. Tumigil ka! Huwag
Wow, kakanta si Baby Saha. Tapos, salo-salo. Yan ang maganda. Salo-salo. May kainan. So, anong kakantahin mo bukas, Baby Saha? Hindi ko alam kung saan ba yung FEU Diliman kasi andito ako sa Negros Island region. Pumupunta ako sa Maynila pero hindi buong Maynila na ano ko na, napasyalan ko na. Hanggang ano lang ako, Quezon City. Quezon City, somewhere in Parañaque, in Bicutan, yan lang. Hindi ko FEU Diliman, so malapit lang ba dyan yung school mo? Okay. Taga Quezon City ka pala, Baby Saha. So, anong related, ano ba yung Diliman? Saan ba yung FEU Diliman? Anong part yan ng Maynila? Okay. Sa Fairview kayo. So, ang sa Fairview, maraming ano dyan Maraming pasyalan. Okay. Nabisita lang pala si Baby sa matutulog na. Sige, good night. Bye-bye. Good night, Baby Saha. Hindi pa naman 9 o'clock. May klase pala bukas. So, nag-face reveal na pala ako. Okay. Sige. May mga kwentong sadyang hindi makakalimutan. Thank you, Baby Saha. Mga shorts ko po. Sige po. Dahil Puntahan ko channel mo, Baby Saha, ha. Sige, good night. Kasi may ano ka pa bukas. May linggo ng wika bukas. ito ang aming buena mata. Alam mo, mas nilalagay mo sa pakain. Hindi ko tuloy wala ako lagi. Nag-face reveal ka. Hindi ka naman to Okay. Ito pala si face reveal. 190 views. Cute ni Baby Saha. Ang cute mo talaga, ha? Ninglorn, good evening, Ninglorn. Ngayong gabi. MNK, Hugot from the vault. Tuwing Sabado, 8:30 p.m. Baka pa kasama kang nagpapasaya. Hindi ba ako dapat nagpunta rito? Haba ng hair! Chris, tayo rito. Magtanan tayo. Hindi ako papayag na maangking ka ng iba kapag na naman meron ako ngayon. Habis na mas mahalaga ka kaysa sa buhay ko. Pero ang Galantaw ako batang Quiapo, Ninglorn. May haraman da sa Hong Kong. Wala na TFC, no? dadaan ang kamahalan sa bundok ng Yango. Gumawa ka ng dahilan para makababa ng araw. Wala na da TFC, Ninglorn, no? Amon nga ginalantaw Monday to Friday. Batang Quiapo. Coco Martin.
Kamusta na Ning Lorne? Enjoy lang. Sarap. Kasi ano nga mag- Wala ka trabaho, Subong. Ano na no? Alas 8 de pasado tara sa inyo sa Hong Kong, no, Subong? Viral Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days. Ha? It's giving lighter Kaya po, brighter. mag-amor na tayo, no? Basi. Galaw ay tayo na. Galaw ay tayo ng reception sa TV kung may batang Quiapo na. Busy host. Okay. Panyapon ka na? Oo, same time. Tapos Singapore, pareha, 8 hours. I mean, ng pareha time. Kulay at inis, ipag malaki. With Sonox Color Safe. Oishi potato fries. It's cheesy to love. Birch tree fortified. Ang gata sa may Philippine lakas. Tuloy sa pre-lakas. Full lakas. Baskog ulan, di kayo na sis Ning Lorne. Philippine lakas ng birch tree Bagot, fortified. bag ulang naguntat. Sulit. You want great hair? Better put the chunk. It's a book right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Talon-talon, damo ga live. Ang gani, damo ga live mga amo ni oras. Hindi man ako maka-join sa iba niya mga live kay hindi man pwede. Naka-live ako sa buong, hindi man pwede nga mag-visit ka. Saturday Black Rainstorm. Dira? Sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. FXP. Ang topic ko, pag-isip. More in one. Ang ninja ko, abi, diri lang sa akon nga phone. Plus Korean ginseng. Ginseng plus 1 coffee mix with Korean ginseng. In which years, Sino ga live sa buong Ning Lorne? Ano imo schedule, Mai? Parang bisitahan ta ikaw? Ano schedule live mo Ning Lorne? Dati, puno ito. Ako kayo na naka-join ako sa premiere ni Border Adventure. Si Border Adventure, nakakanto na siya di sa Bacolod. Monday and Wednesday morning. Ano oras? Monday and Wednesday morning. Ano oras? Sis? May opisina ako na pero I try. Singit ako. Ang grupo ko, may araman nga live 8 to 10, 11 to 1, 2 to 4, 5 to 7. Dayon ako na. 7 to 11, 4 hours lang ako. Okay, sige. I try ha. Noted, Monday to Wednesday, 7 to 11. Pero every Monday, may anabi kami flag racing. So, mga lampas sa 9 o'clock kami nagsulod sa office kasi may ara kami, ga-attend kami flag racing together with the local government unit. So, tapos may formation pa kami sa labas ng office. So, mga past 9 o'clock, ara na kami sa office. Amo na pag join ko sa mga live. Maintain lang ng watch hours. Na-monetize ka na, sis Ning Lorne. Depende sa schedule. Kung busy, di na ako nag-live. Ay, okay. Maintain lang watch hours. Pero di ba, monetize ka na. Tapos, body paint, use Salonpas with correct penetration of bisitahan ko ha. Dali lang. Bisitahan ko imo channel sa buong sis Ning Lorne ha. for pain that massage alone can relieve. Sa akon wala prob Ready sis. for 6 round 8 hours. Hindi basta
para makita ko nga mag-live ikaw, ma-join ako. Marami siyang data. Ma-join ako ni Mrs. Lorne. Promise, babe. Hindi ka mabibitin. Abi mo sis Ning Lorne. Mabibitin sa laro. Secure. Grabe, ang progressive sa Iloilo. Sabo. Cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet88.ph. Dati every day, kaso sakit sa mata. Tapos, galingin ulo ko, sobrang dut-dut. Ay, oo. Oo, ged sis Ning Lorne, abi mo lang. Sakit sa mata. Bisan ako gani may antipara ko, puro gabat siya, gid kuya. Amo na nga akong may mag-live, ginatambay ko lang, wala man gid ko siling, gid nga nag-focus dira kasi syempre may trabaho ko pala. Pero ti gatrabaho man ako, pero ti laptop gyapon ako na tubang hasta mag 5 o'clock, 8 to 5 o'clock. Dahil na muna pagkagabi, malas ko may ara pag kami nga lubrahon nga rush compliance amo na obrahon ko naman na siya isa hindi makugan doon ako siya makuga guilty makugan kay sa mga upod ko bala hindi ko bala maka-join kasi 5 o'clock may schedule nga 5 o'clock ka live so 5 o'clock makuga puli so 2 hours gid yung travel ko yung daan. Health is wealth sa akon ay oo halungan gidyang haton nga health kay baw basta ganila basta na yan magbatsyag ya maway nagitaya ano way nagitaya resistance ay ano gidya bag down gidya kaso talon-talon man ako para support oo no problem ari na ako sa imo nga ano nga channel ayo pagwapa sa imo sis Ning Lorne yo amo na itsura mo kagwapa sa imo may 8,000 subscribers ka na with 894 videos diri ako sa video mo sis Ning Lorne no problem kaso talon-talon mo no problem gid sis Ning Lorne ari ko 23 hours ago mo chicken mushrooms with wow sarap ni ha chestnut namit kuro ni sis Ning Lorne ay tapos may premiere ka sa 30 ari ko di sa imo nga ari ko sa video mo 23 hours ago Olivia! Basta na. Maayos ka, bana. Pasensya na sa amin gawin sa iyong nanay. Hindi ko yun ang gusto mangyari. Kaya lang, kininikap siya ang nanay ni Marites. Kaya yun, natural na siyang sukot siya. Para iligtas siya. Kailangan managot sa aking papuhong si Tanggol, si Ramon. Isama mo na rin yung Matilde at lalong-lalo na si Marites. Humihingi ako ng dispensa na... Dispensa? Ganun lang ba yun? Kumontik na akong pila ng mama. Siya lang ang meron ako. Hindi, anak. Hindi, anak. Nandito pa rin ako. Tatay mo. Okay. Sana kung nagpakatatay. Yes. Diba? tried mo Hindi sana makukonfuse ako. Hindi sana mangyayari ang lahat ng ito. Olivia! Olivia! para mabuka mo siya. Para mabuka ang chestnut, ano mo siya, babad mo siya for 3 minutes. Tapos, peel mo na. Nandito po kami sa Barangay Pineda, Pasig City para makatas ng bahay at alamin kung ano Steam for
tinis para makunot siya. Tapos sa usas. Yung ano po, pinaraya sa mga food request nila. Hinawag ko yung kapila. Ano ba ang natutunan niyo sa Batang Quiapo? Bali na yung mga kaibigan ko. Pagkulong sa karwa. Pamilya ko, pamilya ay pamilya ko. Maraming salamat sa pagpapatuloy niyo sa amin sa inyong pinatahanan. May mga regalo sa inyo! Meron pa kayo! Radio TV! Kaon mo na yung mupyatos. Yung Batang Quiapo, mas masaya! Ano? Ano kaon? Kami kapag po sanang matulungan. Dito mo to siya rep, wala to. Ano ito? DJ's Batang Quiapo. Hmm? Ano ba? Ano niya? Ha? Tama ka rep to. Sino pa rin yung sinasabi niyo na di ba ba siya? Susunod ka sa lahat ng sasabihin. It's okay to not be okay. Weeknights at 8:45 p.m. Namit, no? Ha? Ito yung may drink. Ito may drink. Ano muna na? Ako din, bidlin ko sarap. Namit. Ginprito ko ang ulo sa tuna. Then ginbutang ko da. Butangan ko ginamos. Ginamos sa mga ginisana. May baboy. May kalkal pa kita. Tayo na lang ulit, Jomar. Ayaw mo bukod sa ex. Walang point yan. Karangay magkakuha ka Muna yan namiyan. Kaya regalo. Ano kita pala? Ito pala balaway. Gibalang sa luyot. So, download now. Ang batang matibay, Dear Brando, di susuko. Charlotte. Ang batang matibay, tuloy at tibay mangarap. Onion. Ang kinala ito, Charlotte. Pag onion. Ang Monday, nagiging Monday. Ang Tuesday, tusok-tusok day. At Wednesday, nerve pain day. Pabalik-balik na lang. It's 4 times B12 versus a generic brand. Helps you get birth damage from the source. So symptoms don't bother you again. Be sure every day. Eurobia. Now more affordable in the solution. Ano lang. Monday's over. Hello, Choco. Ano bing ako maano sa imo? Rice Krispies and Sizzling Lord. Para pag magkaalaman na. Ay, nasa ano na. Ma? Ikaw, Sizzling Lord. Sama sa buhay. 12 hours ka. Ara na ako sa Century Park. Yan lang. As I age, I choose to be strong with Birch Tree Adult Boost. Gatas na pang-adult with active dry boost. Tulong sa immunity, energy, at brain function. Birch Tree Adult Boost. I-boost ang adult batas. Germs everywhere. Not to my kid. When you safeguard pure white. Oo, bala sis. Halungan, tagi kang lawas. Takaya mo na yung kapital. Kasi sa bawot, ha. Ay, okay. Oo, kanami sa imuluto. Si, mga marakiterang bislak, good evening. Reveal ka, chat. Nasa Century Park na ako, ka-level na. Yan na, Century Park. Ikaw, sis.
libangan ng tani kasi kaso nawili daw na stress man ako kay namuni. Ala, age reveal na si Sisning Lord. Ako din. Half century. Half century na. Muna yan kan isis. Ay, 54? 52? Ano pa talaga? 52? Mag-52 ako. Okay, mali ang 54. Ay, bimo sis. Ako man, sa 2023, ako libangan ko man tani. Kaso, may nag-invite sa akon nga FW, dira man sa Hong Kong. Tapos, na kuno, kung gusto ko mag-join sa community. So, ako naman, medyo, pressure ako kay ang akon pa lang sa una nga subscribers, 18. So, ikaw yun guess ko. Okay. Oo. So, yan na. Age reveal na tayo. So, muna to, no, Sisning Learn, no, sang 2023, nag-join ako sa YT World. Tapos, lingaw-lingaw lang mandaan. Kaso, damo na ko bala mga friends. So, intuloy-tuloy ko na, nag-join ako sa community. Atong previously nga nanugid akong community nga na-join na namon nga na ano kami, na scam kami. Hi, Ma'am Rakitera! Si Ma'am Rakitera, alam niya na yan na isa siya na scam man. Sama na. In short, na gano'n na kami. Nag-out na kami sa community. So, nagtukod kami. Ano lang kami? Apat lang kami, Sisning Lorn. Amo na to. Nag-join na kami hasta na monetize. So, na-monetize kami, Sisning Lorn. Kaso, gin-monetize nila kami sa community. Binawi naman pagkasunod adlaw. So, wala na buo ang 1,000 subs. So, nangayo man ako bulig sa mga ka-friends ko sa former man sa community. So, ayun. Nabuo, hindi na bawi ang 1,000 subscribers. Actually, no na lang 12 na lang subs ang akon kulang. So, nalagas pa after sa tong siling ipagraduate na natin to, si Lutong Ilongga. So, ako, emotera kasi ako, Sisning Lorn So, yun. Pagka next day, nalagas yung 12. So, humingi ako ng tulong sa mga former na mga kasamahan ko doon sa community na umalis din sa community. Abot to, nabuo. Okay, para nga maka-live man ako. So, muna to. Tuloy-tuloy ko na. Sisning Lorn. Lisa Black Sister, good evening. Si Sis Lisa Vlog ni Ning Lorn, may mga luto. Iyan mo sa, sa Spain yata. Spain, si Lisa Vlog. Kanami sa mga luto ya, tapos may presentation gid kanami. Ang plating niya kanami. Na-amaze gid ako ni sa iya mga luto. Kaso, ang mga gusto ko man magluto isang ginaluto niya, kaso ang mga ingredients wala diri sa Pilipinas.
Ay, okay. Hampang lang akon tani. Oo, lingaw-lingaw para di man ma-homesick tani bala sis ning Lord, no? So, ano man siya, basta once na monetize ka na, maski paano may dollar man nga, sinintimos lang nagasulod. Pero ang sentimos na siya sa sige-sige, mabuo man Muna bala saling hindi mabuo ang 1 peso kung wala sang 5 cent. Ay, dating ticket si Sis Lisa. Oo. Oo nga sis. Mahilig ako abi mag-bake. Wow. Amo man na bala gusto ko tani sis ning Lord mong mag-bake. Kaso, ang time lang din siya. May gabi na ko gapuli. Tapos, kung weekend, haros naman ang imo. Bala nga chimpo. Do gusto mo lang punan. Bala may manglaba ka. Maluto ka. Amo na bala. Tapos may iba ipapagay ko nga ginakuti-kuti. Kaya siyempre muna nang imo time mong weekend lang. Kaya siling ko, maabot gidang time nga makabake gid ako. Tapos, tulang kami ni amo pero di ako magaling mag-bake. Parang practice lang ako. Pero natuto man. Oo. Amo na gali siling practice makes perfect. Muna gani nga sa tuloy-tuloy ba lang galuto ka, nagkabalo ka man. Ako sis ning Lord, sa tutuod lang, since nakagraduate ako Carlin Suway gid ako, hindi bala ako nasanay sa kusina. Pero yung family ko, gid sila cook. Manugluto gid siya, especially ang amon lolo. Kung may mga okasyon diri sa amon lugar, siya ginaya special request sang pamilya. Kay nami siya until na nakabaluman ang akon nga mga tiyo, si tatay ko, ang mga tiya ko. Ang mga tiya ko ara sa Iloilo sa Molo. Kaya ako nag-graduate mo. Mag-graduate ya high school, kuha ko din sang akon nga tita dira sa Molo, Iloilo. Pero before city proper kami nag-stay. Nag-board lang kami until na nakabakal sila balay sa Molo. Amo na, kaya ako yan nakatrabaho na wala na after 5 months na nagka-graduate ako, amo daw nakatrabaho ako. Ako wala man ako yung kapili. Nakaobra man ako sa department store, naka-sales girl ako, naka-cashier ako, naka-checker ako, until nga ran ako sa office, na-assign, daw mo na bala. Wala ko yung kapili kung ano na yung brown, basta marangal. Di syempre, kung bagong graduate ka, gusto mo na yung mga kapangita ka, kwarta. Pag for good, wala konting pagkitaan. Oo, luloy ako sa Nero man. Amo man gali si tatay mo sisning. Special request ginaya. Gakaon ako ni sorry gigaw ko gamual ko gakaon ko piatos sisning. Piatos. Na-miss mo man yung mga piatos nga ni sisning Lorne. Nova muna namit. Demo na sisning Lorne nga permi lang ako ginasuyaan sa mga tiya ko. Mapakaisa ko nga hindi ko kuno kabalo magluto. Syempre, kumbaga, hindi ko bala linya kahit pagkatapos ko graduate trabaho dahil mong hindi sa kusina nga ako nga trabaho kundi sa office. So, pamanan ako, try ko nga magluto. Naninguha man ako sisning Lord, maski paano sa basic lang ba. Amo na nga ginlove ko na ang pagluto. Basta na syempre depende na sa taste mo mong sa panabor mo mong kung paano kaya magtimpla, diba, sisning Lorne? Bago ako naglakad diri, naka-work ako sa DNR Centro 2 years and a half. Senro? Diri sa may DNR Senro sa may likod sa Port San Pedro. Akin sis. Masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Senro, dire sa may Port San Pedro kasi nga DNR. Plaza Libertad dati ang office. Ara sa may Port San Pedro, sis. Likod Campo Delgado. Ito sa Port San Pedro. Sa matinding depression, it turns into psychosis. Plaza Libertad. Yun ang main. Ah. Patay na yung anak mo. Ah! Oo. Dumduman ko na. Nadumduman ko na sa may Plaza Libertad, sa may tubang sang San Jose Church. Penro. Abi mo sis, dugay ko dabla sa Campo Delgado na assign since 1998 up to 2014. Pagka 2015, January, Santa Barbara, Iloilo ako. 2.5 years ako, 2017, nagpa-assign ako din sa Negros for good. Hala, may mga upod. Kubla sa boarding house nga ara, daga-ubra sa regional office. Sinang Teng Santiago. Ay? Santiago, sinang Ting? Taga-Kapis. Ano gani nga lang? Ninang Teng man? Teresa? Ano man? Dasahayo namon sa iya tawag Teng, sinang Teng. Tapos may ara pagid nga sino gani ang nalipat ako may isa pagid kami da nga gulangon na nag-retire na siguro 28 years ago na. Ay, okay, 28 years ago na. Hilal kilawig manggali. "28 years ago, so wala pa ako sa Campo Delgado. Sa private pa ako nag-office. Pudlay man mag-regular palapit sa luwag. So pila ka katuig dira sa sa Senro. Hmm, 2.5 years. 28 years ago, so mga 1997. Ah, okay. Ako, maayo lang kay pagka-graduate ko do mga, nag-ano pa ko nag 2 years lang ako nga course, pa-eskwela sa akong santiya ko. So, wala man siya nabayaran si ante nga tuition ko kay free mako tuition. So, laboratory lang kag miscellaneous. So, nag-ayo ko sa iya nga ma-eskwela ako bala proceed ako 4 years. So, kaso, hindi yan nakaya. So, naka-empleyo na ko, aran ako sa Campo Delgado. Nag-eskwela ako. Self-supporting Ako ay nagastos ang akon kaugalingon. Eskwela ako 4 years. Iloilo State College of Fisheries, pero sa Parotac, pero may distance school, may MOA.
may MOA ang Iloilo State College of Fisheries kag ang regional office nga to those nga wala pala naka tapos ang baccalaureate degree mo to yung paskwela. So Saturday Sunday lang amon nga klase 8 hours hasta na lang nakatapos kami. So ang 2 years ko nga course credited, so instead na 4 years nag 2 years na lang kay credited ang akon nga mga subjects sa 2-year course ko. So yun, nagkuha ko din civil service, so nakapasar, then mag-apply na. Medyo struggle man kay syempre the time do hindi pa bala wala pa bala gid regular nga recruitment, ulaton mo pa kada gamay lang ang mga positions, ulaton mo pa mag-retire, transfer of office do muna bala kag amo na i-vacant dayon nila i-publish nila nga bakante ng posisyon. So, yun. Kapila man ako kabisis nag-apply. Nakalabot man ako sa Manila. Nag-apply. So, naswertihan man ako kay amo na gani balahaw. Isa pa kay insider ako Ara na ako dadara sa sulod sa office. So, nakita na nila bala ko nano balang imong capacity ito gin ano kanila gin priority kanila antes i-open sa outsider ang posisyon. So kahit tungod nga na meet mo ng qualifications ang amo ng posisyon, so syempre gin deliberate na kag syempre alamos mo na basta kung nara ka apply sa government, di ba may endorse yung mga muna bala. May mag-follow up. Okay na ko subong sis. Okay lang ang nagkakaon ako sis ha. may exit na ika. Nanay ka. Tapos ato nga ako nga gin-play sa imo. Ay oo, tapos na sis. Mag-play ako ulit sa imo ha. Naligaw na ako sa iba na channel, gali natatapos na ka. Sleep na ako early, bawal magpuyat. Oo sis, bawal talaga magpuyat. Ako ganin no, alas 12 na ako kagabi nagtulog. Sakit likod ko subong. Nainom na ako gani isang Immune Pro para nga makabawi-bawi ako para straight na karon akong tulog. Sige, good night sis, hindi magpuyat. Thank you so much. I'll mag-play ako liwat sa imo ha. Thank you sis Ninglorn. Ate sige Thank you. Mag-play na ako kay Sis Lisa. Nami man tani chika-chika.
Teka, Amanda.
hindi ka dito. Bakit naman? Mati na ba tayo? Kayo, ng lola ko. The last pranksters are at it again. It's so fun and not personal. Just for laughs, gags. Saturdays, 10:30 p.m. on GTV. Bakit nga? Dahil ikaw ang tatay. Ano? Hinahanap niya ako dahil kay Dorothy do. Hindi kaya wala akong balak na hindi ka. Kasi balak kong mahalin ka. Ay, karin yun! Nagkita sila ngayon. Magkakamali ka naman sila. Alam mo, sa tingin ko hindi tayo bagay. Ito na siguro ang huli natin makikita. Pero nag-iisa lang ang Gary Dion sa buhay ko. So wala akong choice. Kukulitin kita kahit mapahiya ako. Hogan's Life, weekdays, 2:30 p.m. on GTV. Kailangan ko ka na agad. Hindi mo naman nangyari sa exam mo. Hindi ko malalampas yung mga illegal activities sa bahay. It takes courage to fight evil. Iukit mo sa bala, Sunday, 3:45 p.m. on GTV. Sasamahan tayo ni Dr. E sa Healing Galing sa TV. Tuwing Sabado, 9:30 ng umaga, nandito na sa GTV at DZBB. Body pain, use Salangas. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salangas. Relief with sticks for up to 8 hours. Nanood naman siya. Pinashing na, kinastas mo pa. Switch to New Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang kutsa. No wrinkles pa sa washing machine. 750 lang per wash. Ang New Liquid. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Yan, provitamin wala. from Pantene. Wala pa. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with one of the best sauce. Now that tastes like a good deal. Panda? Huli ka. Kahit may forcer, sumagpas ang boy na kotse na matakas matapos na silahin. Isa pang huli ka. Dalawang lalaking nagnakaw ng alam sa mahanggang na truck sa Manila, arestado. Ang kakaloka na ka. Lumayo ka pa rito. Alam niya. Anong pagbangga ng SUV sa isang restaurant sa Houston, Texas, na nasugat ng dalawa. Ang galing 11:05 ng gabi pagkatapos sa Southern Ticket Parade. Siguro ito. Oo, totoo yan. Inaabala mo ako eh. Pasensya na. May maliit akong problema eh. Ang maliit na pulis ay may maliit na problema. O nga ako usap. Hello? Sis Lisa, andito ako sa iyong video. Ang sarap naman ng ng mango float. Gusto mo naman ito, pero yung nasa loob ko. Sa itong micro-encapsulated na siya. Ito mo ni Box. Ngayon, pag mayroong sumubok na buksan at boxing ito, o kaya naman tunawin, hindi alam ang tamang formula masisira ang information na nasa chip. Pero kung sakali, yung tama o sabihin natin maling tao ang makakuha nito, ilalagay ito sa petri dish, lagyan ng tamang chemicals at tunawin, makukuha nila ang tama. Paano kung may mali ang makakuha nito? Kapag nakuha nila ito at pines sa mga tao, makakita ka ng nakakata. Wala pa rin sa buhay. Alam mo ang ganun ang kalakaran. Kaya, gusto kong dalhin mo ako sa isang napakatahimik na photo.
masyadong marami dito. Parang, Mga ilang kaibigan pa ako na pwede kong magkatulungan. sabi mo kung nakuha nila yan, maraming mamamatay. Oo, pero hindi naman nila makukuha yung iniisip nila. Lahat ng bagay sa buhay meron kapalit. Laging meron kanina. Nasa akin ang kailangan ko na nasa kanila ang kailangan ko. Umalis na tayo. Rogers, pwede mo ba akong ihap sa MK Ultra? Medyo natatagalan lang, pero kaya ko. Jenny Channel. Magkapti ako. Okay. Oh. Nakikipagkita siya sa mga Amerikano. Sinasabi sa akin. Loyalty mo. Lagi manalo. Darating siya.
Ikaw walang dapat ipag-alala, anak. Nasa iyong kapangyarihan ang mamunod sa labang ito. Ikaw ang nasa tagna. Ang susi. Ang hindi lang namumuno. Lahat tayo ay ginagalang natakot sa akin. Ngunit sa kamisan mo. Sana may naging wagas ang nagpawala sa iyong kabataan. Kaya batid ko, makakayanin mo ang labang. Marami kami kakagisip. Kasama natin ang Ashley Karina at mga ko sa kanya. Nasusundin mo ang iyong Ashley. Huwag kang magbibigay ng kahit na anong sakit na ulo sa kanya. Pero kapag matapos ng lahat, magkakasama tayo muli at wala ng sino ang makakapaghiwalay pa sa akin.
na siguro ang huli natin pagkikita. Pero nag-iisa lang ang Gary Diaz sa buhay ko. So wala akong choice.